This blog is sponsored by Banggood. Hello guys, good day. Ito ulit si Gene. Welcome sa 11N Workshop. So guys, welcome back. No? Nagbalik ulit ako ngayon. Medyo nawala tayo. Isang linggo tayong nawala kasi nagka-problema yung aming internet connection, PLDT namin. Actually, nagpa-upgrade na kami from DSL to fiber. No? Ngayon lang, ang tagal na namin ina-apply yan. Ngayon lang kami nagkaroon ng slot dito para magawa kami ng fiber. Unfortunately, nung in-install naman yung fiber, tumagal yung activation nila. Umabot na 1 week. So, tagal namin bago bumalik yung internet. Bumalik lang siya kahapon. So, kahapon nakapag-upload pa ako. Kahit alas 9 na ng gabi, nakapag-upload pa ako ng isang vlog. No? Yung matagal ko lang shinoot, in-upload ko kagabi. Ngayon, balik ulit tayo. Marami naman ako shinoot na videos, na reviews, na usable content. So, tuloy-tuloy lang. At ngayon, mas mabilis na internet namin since fiber na. So, makakapag-upload na tayo ng more regularly, no, guys? Ayun. So, again, guys, maraming salamat sa inyong pagtsatsaga, paghihintay, panonood, pagsubscribe, no, sa ating pagsasama-samang ito. And thank you, guys, ulit sa inyong pagsuporta sa 11N Workshop. At kung di pa kayo nagsusubscribe, guys, subscribe naman kayo. Malaking bagay yan para sa akin. And malapit na tayo, I think, sa 25,000. No? Sana umabot tayo dyan in a few days, in a few weeks. No? So, tuloy-tuloy lang, guys. So, thank you so much again sa inyong lahat. So, guys, ngayon, mag-review na naman tayo na isa na naman tool mula sa ating mga kaibigan sa Banggood. So, thank you so much again, Banggood, sa walang sawa niyong pagsuporta dito sa 11N Workshop. At, guys, meron mga bagong pakulo yung Banggood. Tapos na yung kanilang Ramadan sale. Tapos na yung Ramadan, no? So, meron silang bagong mga promos ngayon. Meron silang, I think, 1 cent promo. At meron ka rin chance na manalo ng $249. No? So, check nyo yan. Nasa description yung mga links dun sa mga promo nila. No? Check nyo. Baka, try nyo na. Baka manalo kayo or baka makuha kayo ng discounts. Diba? Kung balak nyo umorder sa Banggood. Okay? So, ngayon, pag-aralan natin or check natin yung bago nilang tool. And, so, ito yun. So, pinadala na tayo ng bagong tool. This is the VioliWorks Cordless Angle Grinder, no? So, actually, matagal ko nang gusto magkaroon ng cordless na angle grinder. Meron akong dalawang angle grinder na 110, which is galing pa sa abroad. At meron naman ako isang bago, yung skill, no, na nireview natin nung mga nakaraang linggo, na bago ko lang bili, galing sa Lazada. And all those three are very, very good grinders. Lahat na yun ay ginagamit ko. Pero gusto ko talaga magkaroon ng cordless na grinder kasi It's very convenient talaga yung magkaroon ka ng mga cordless tools tulad nito, guys, eh. So, kasi mahirap i-setup yung mga grinders, lalo na yung mga mabigat, no? Yung skill na yon, gustong-gusto ko yun, pero medyo mabigat siya. Ganon din yung mga iba ko pang grinder. So, magusto ko talaga yung grinder na madali kong kunin. Ano ba, may puputunin lang ako ng maliit na bakal, mabilisan lang, no? Sabi ko nga, it's a fast and furious na cut. Eh, mas okay sa akin na meron akong cordless tool. And ito naman, pinadala na tayo ng kanilang cordless tool. Ito yung kanilang brushless. So, this is brushless, guys, na gawa ng VioliWorks. So, VioliWorks din yung brand nung aking impact wrench, nung reciprocating saw na gustong-gusto ko. Pati yung chainsaw, no? So, at nung nakita ko na meron para silang cordless router, ito na yung hiniling ko sa Banggood na ipadala nila. Pinadala na nga nila sa akin, guys. So, let's take a closer look. Tingnan natin kung ano yung mga features nitong cordless angle grinder na ito. Let's go! So guys, ito siya. Hindi na natin i-unbox kasi yung box niya is nawala na. Hindi ko lang kung saan napunta na. Itapon ko yata. But, it does come nung mismong unit, yung mismong angle grinder. Meron siya kasama isang battery. Ito yung battery niya, which is a... Ayan. So that is a... I think 20 volts na 80 or 20 volt na battery, 4.0 amp, no? Katulad to nung nasa impact driver. I mean, katulad nasa impact wrench, pareho lang sila, guys. So, pareho lang sila. So, compatible yung mga to. Pareho silang Makita style, Makita pattern. So, pwede rin ang Makita battery dito sa angle grinder na ito, no, guys? So, ito kasama niyang battery. And meron din siya kasamang, of course, blade guard, handle. So, nung nakuha ko ito, guys, nasisira yung handle, nabasag siya. Pero, minaitiban ko na lang. Not a big deal. Siguro, nabasag siya sa transport.
May kasama rin siyang charger, of course, yung classic na Banggood charger na halos walang laman, sobrang gaan. At yung kanyang wrench, no? And blade guard, yun. So, yun. Yun yung makasama sa kanyang box. So, ano ba yung mga features nitong angle grinder na to? Guys, it's a 100mm. So, kasi sa kanya itong 100mm na cutting disc na to, wala siyang kasamang cutting disc, guys. Pero, since mura lang naman yung 100mm, may bili mo yan kahit saang hardware, you can easily replace that or you can easily buy that. And, M10 siya, guys. It's M10, so mas maliit yung kanyang kabitan. Kaya, pwede mo rin siyang kabitan ng mga, yung ikabit sa kanya yung, tawag ito, yung cup brush, sanding disc, no? So, basta M10, kasya sa kanya. And meron nga siyang blade guard. Paulit-ulit yung sasabi kong blade guard. Okay. So, ano pa yung mga features niya? Tulad na namagin ko kanina, guys, this is a brushless motor. Yeah, it's brushless. So, may mga nagbukas na ganito sa ibang bansa and nung binuksan nila, it's talagang brushless siya. Tapos, guys, meron din siyang 3-speed settings. So, adjustable yung kanyang speed. Ayun. So, ito yung pinakamabagal niya. Pag pinindot mo to, bibilis siya. And the last one is... So, yun ang pinakamabilis. And according sa, no, sa Banggood na website, ang kanyang speed is from 0 to 1200 RPMs. No? So, that's enough for a grinder talaga. Mas mabilis yung sa iba kong grinder, mga corded ones. But... that's fine, I guess. Makakaputol na yon. And according din sa Banggood, ang kanyang power is 1,580 watts daw, no? I don't know about that. Hindi ko alam yun. I think medyo optimistic yun. Medyo mataas ng konti yung nilagay nilang watts. I'm not sure if that's true, no? Pero I doubt it, no? I doubt it kung totoo yun. Alam niyo naman sa Banggood, Mason, medyo overly optimistic yung mga nilalagay nilang power ng kanilang mga machines, no, guys. But I think it would be safe to assume na this is around 600 watts, ganon. But it's brushless, so mas malakas pa siguro. Siguro kaya niya umabot ng 1,000, no? So, yeah, I don't know. I don't know exact. So, ngayon, yun yung mga features niya. Testingin natin, guys, kung gaano kaganda tong Banggood, kung kaya niya bang, ano, kung maganda ba siyang pumutol ng bakal, no? So, let's go! Okay guys, alam niyo naman na gustong-gusto ko yung mga trigger type na grinders. And ito, trigger type siya. So, wala ako ng gloves para magamit natin ng mahusay, no? Napanood ko yung vlog ni Sir Film That Build na hindi rin siya gumagamit ng gloves kapag nag-grinder para mas maramdaman niya yung kanyang pinuputol, no? Mas magkaroon siya ng control, no? And that's good for him. So, ganun yung style niya, that's fine. Pero ako, nag-gloves talaga ako lagi kasi... masakit yung sparks. so mas may tolerate siguro siya sa sparks. Ako kasi hindi ko siya matolerate. So, talaga nag-grinder ako kahit isang kamay lang kasi dito lahat pupunta yung mga sparks eh. So, try natin guys. Ito, meron ako 1-inch na angle bar. Try natin putulin. Nasa pinaka-slow speed siya. Yeah, slow speed. So, let's try. Hindi ko pala naigpitan to. Yeah. Yon. So yeah, even sa slow speed, kaya niya pa rin makaputol na maayos ng angle bar, no? So, taas natin yung speed, lagyan natin sa pinakamabilis. Yeah, mas mabilis talaga siya pag naka
Hindi kasi abot eh. Ano natin. Tapusin natin yung cut. Yun. So, yan ang ayoko sa mga 100 na grinder, 100mm. Medyo bitin siya ng konti. So, mas gusto ko pa rin yung ano, 125. Mas diretsong cut siya kapag ganito kalakapal yung bakal. So, ito guys. Meron ulit tayo ito. 1-inch shafting. Solid steel shafting. So, tingnan natin kung kaya na yan. Okay, ayun. So, nalobot siya nung ginamit ako siya shafting, no? So, palitan natin ang battery. Tignan natin kung gagana pa siya dire-diretso. Meron pa ako sa battery doon. Ayos. So, ayun. Naputol niya na maayos yung shafting. Nalobat nga lang siya kasi kanina ko pa siya tinetest. Actually, kahapon ko pa ito tinetesting eh. Matagal ko na ginagamit ng battery ito, hindi ko pa siya tina-charge, no? So, nung ginamit ko siya dito sa shafting, medyo matagal yung pagputol niya kasi masyado siya makapal, nalobat na. No? But, still, yeah, maganda yung cut. Naputol naman niya na maayos. That's really good. So, pasado sa test. Pasado siya doon sa shafting test natin, no? So, guys, pilitan ko naman siya ng flat disc. 40 grit o 80 grit lang yata to. So, tatoy natin siya na gamitin na sa sander. Yeah, that's very nice. Okay, so yeah. Nice na ayos. And yeah, hindi naman siya sobrang init. Ayos lang. So, it's a very good tool. Very nice tool. So guys, ano yung masasabi ko dito sa Viola Works na cordless grinder na to? It's a very good tool, guys. Na-enjoy ko siya. I really enjoyed it. Gusto ko yung lightness niya and compactness niya. And actually, guys, gusto ko siyang hawakan kasi yung katawan niya, tinan, sobrang slim. No? So, sobrang dali niyang hawakan. Masarap sa kamay, no? And, hindi siya sobrang bigat. May bigat talaga siya. Mabigat din yung battery, tapos medyo mabigat din yung kanyang motor here. Pero, hindi siya sobrang bigat. So, mas madali siyang kontrolin kesa doon sa mga ibang klaseng grinder, no? And sabi ko sa inyo, gusto ko yung trigger type na grinder tulad nito. Mas gusto ko yan kesa doon sa dito yung switch o kaya nasa puwet. Yung slide switch dito, ayaw ko yung sa grinder. Gusto ko either paddle switch or ganito na trigger type, no? Mas may control ako pag ganyan, no, guys? Ikwento ko lang sa inyo. Kasi nangyari dati sa akin, yung gumagamit ako ng grinder, dati pa to, matagal na, nung trigger type yung ginagamit ko, is nabitawan ko siya as bumagsak siya. Buti na lang, naka-steel-toed ako na boots. So, tapos nakalayo ako agad. So, kasi trigger type siya, nung binitawan ko siya, pahinto na siya nung bumagsak siya. Just imagine, guys, kung ano yun, yung slide yun na naka-on lang or yung switch lang na naka-on lang na dire-diretso, bigla mo mabitawan, tapos bumagsak, di ba? Tapos wala kang boots or anything na protection sa paa mo. Kakatakot, di ba? Natakot na ako na, nagpanik ako eh. Pero, okay naman, hindi naman ako nasaktan. So, buti na lang. So, talagang simula nun, mas trip ko talaga yung mga trigger type na grinder tulad nito, na nandito lahat yung controls mo, no, guys? And this one is really good. I really like this. Ang masasabi ko lang siguro sa kanya na medyo quirk sa kanya, yung gears niya is medyo maingay ng konti. Chinek ko na, guys, binuksan ko to, yung kanyang gearbox. Tingin ako kung bako lang sa langis or anything. Marami naman siyang grasa, guys. Puno siya ng grasa. Medyo maingay lang talaga yung kanyang gearbox. Kung papakinggan nyo,
ayun, merong nano ng konti, merong parang garagal ng konti yung kanyang sound. So yun lang, but you have to expect that since cheap tool lang naman to, no? So it's I think it's a clone ng Makita, kasi Makita rin yung kanyang battery na compatible siya sa Makita. So katulad ng ibang mga Violi Works na tools, it's just a clone ng ibang power tools, but still, it works, it's usable, and most importantly, it's very affordable, no? So, nasa mga 3,000 pesos lang yung kanyang price. And meron kang iba-ibang options sa kanya. Pwede kang bumili ng tool lang. So, walang kasamang battery, bare tool lang. Kung meron ka ng mga battery ng Makita, or baba, meron kang mga cordless tools ng Makita, wala kang grinder, pero ayaw mong gumastos ng original na Makita grinder, you can buy this. Pwede ka rin bumili ng with one battery, at meron din merong dalawang battery, no? So iba-iba ng price, no, guys. Pero ang basic niyang unit is ito, one battery unit, yun lang. And I think that's around 300 pesos, no, guys. Check niyo na lang sa description yung link sa Banggood kung paano kayo umorder. And of course, guys, meron tayong promo code. Pag ginamit niyo yung promo code na yan, magkakano kayo ng discount sa Banggood, no, guys. Ayun. So that is very nice. This is a very nice tool. I love this tool. So, akin to. It's gonna stay with me. I think, gagawa ko to ng lugar doon sa aking welding table, no? Ito na lagi yung grinder na gagamitin ko lagi sa pag-welding kasi it's so compact and so convenient. Kahit saan, pwede ko siyang dalin, no? Nalala ko one time, yung kasimbiyanan ko sa kabilang bahay, wala silang grinder and nakulong sila doon sa kanilang bahay kasi nasira yung kanilang padlock and hindi nila maputol. Kailangan ko pa nagdala ng grinder doon, no, na kailangan pa nila i-plug. Kung ito yung, kung meron na ako nito, no, iabot ko lang sa kanila, pwede nilang gamitin ng pagputol ng padlock, no. So, I think this will be a game changer dito sa shop, dito sa bahay, no. Would I recommend this sa inyo? Yeah, definitely. Kung DIYer ka lang, hindi ka naman professional, you're not going to use it, hindi mo nang babaragin to, guys. Remember, this is a cheap tool. Hindi siya professional type tool, guys. So, hindi siya pang professional. Huwag nyo siyang babaragin. Pero kung pan-DIY lang, pa-welding-welding lang kayo on a weekend, no, pag-grinder-grinder lang kayo on a weekend or paminsan-minsan lang, then, yeah, it's a good option. It's a good tool. Pwede nyo itong gamitin pang harabas na, no, guys. Ayun. So, thank you so much for watching, guys. Pero bago tayo, ano, meron pang isang pinadala yung Banggood and I think ito magustuhan nyo. Papakita ko sa inyo. Preview lang. Actually, pin-review ko na to na nakaraan. So, preview ko na ulit. Ito. Ito yung next ating review, no? Ito yung Banggood na cordless trimmer or cordless router, no, guys? And compatible din siya dito sa Makita type battery ng Violi Works. So, ayun. So, yan. So, i-review natin to next time kung gano'ng aganda yung performance niya. And, mali-disappoint ba ako rito tulad ng pagka-disappoint ko dun sa Mitsushi, no? So, tinan natin, guys. Tinan natin kung kumusta naman to next time, no? So, abangan nyo lang, guys. Marami tayong pasabog dito sa 11.9 Workshop, no? Next time, no, guys? Ayun. So, sana may natunan kayo. Salamat sa panonood nyo. This is Gene from 11.9 Workshop. I'll see you guys again next time. Adios!